buddy, bale, ngayon na lang ulit ako napag-vlog. So tumigil ako for ilang months kasi ayun nga, marami tayong inayos. Tapos lately sobrang busy ko. Tapos medyo nahirapan akong kontakin si tatay, yung ating pintor. Kumain lang muna si tatay kasi medyo napagod na siya. Halos buong sasakyan na itong winash over na. Yung parang winash over na rin natin to eh. Ito ay isang Dodge Durango. So basically yung buong body niya, merong mga scratches, may mga dents. Sobrang daming dents at mga scratches. So ito kasi tapos na to. Hinuli lang natin yung bumper kasi pinahabol ng may-ari ito. So kung makikita nyo, dito may mga mapa. Repainted na rin to eh. Repainted na to mga to. So inayos yun natin kasi may mga lubog-lubog siya. So mamaya, after neto kasi niliya pala natin, ngayon bubuga natin siya ng kulay. Then after, mamasilan lang natin. Ito may punit to. So ngayon, hindi kasi natin kailangan natin magpalit ng bagong bumper retainers nito. Kaya lang since wala pa tayong makuha, kasi nga medyo mahirap muna ng biyesa to. So susubukan natin umano, tapos yun. Kukulayan na natin siya, tapos panghuli natin top coat, tapos bubuhin na natin, ipa-feeling yung buong sasakyan. So ayun, papakita ko sa inyo before and after picture. So ayan mga buddy, bale ngayon de-deliver na natin to sa may-ari. Hindi ko na na-videoan kung paano namin ginawa ni tatay yung sasakyan. Di bale naman may montage tayo. So meron naman kaming pictures pati videos nung finished product nito. Kasi medyo nagmamadali na rin yung may-ari nito. So kailangan na natin i-showly sa kanila kasi mag-New Year na. Abangan nyo na lang yung montage tapos papakita natin. So bale yung ginawa natin dito sa Dodge Durango is inayos natin yung mga dents niya, tapos inalis natin yung mga scratches niya. Malalalim actually yung mga scratches niya. All in all, inayos natin yung buong paint ng kotse niya. Papunta na kami ng Makati, so de-deliver na namin to. Abangan nyo yung next vlog namin.